So ayan mga guys, at nandito na tayo sa may sagingan natin. Ayan, at dito pa lang sa bungad, nakikita natin marami ng natutumba. So stress na naman tayo ngayon. July 25. Ayan, stress na tayo mga guys dahil syempre pinagagastusan natin itong sagingan natin. Tapos ganito lang, mababagyo lang, ah, daanan lang ng ilang oras na bagyo, malakas na hangin, tapos yan, magsisitumbahan na naman. Yan, kaya nakaka-stress. So talagang ganyan lang ang buhay. Ayan, minsan may ganitong kalamidad na darating. So okay lang, tuloy lang din. So ayan mga guys, at punta pa tayo dun sa may bandang taas. Tara. So ayan, dito sa taas mga guys. Yan, yan dahil malakas yung hangin. Ayan, no. Marami nang nagsitumbahan. Ayan. Tumba. So ayan. Ayan, no. Ay sus. Tumba lahat. So magpanibagong tanim na naman siguro nito mga guys, no? Ayan, no? Tumba talaga, oh. Sayang, at malapit ng bubunga. Grabe. Ay sus. Parang dinaanan ng dilubyo mga guys, oh. Hindi man siya natumba mga guys, naputol dun sa gitna. Yan, oh. Grabe. Grabe yung mga guys. Itong sagingan natin. Ay naku. Naku po. Yan, oh. Sayang. So may mga nabuwal. Yung pinilit talaga natin na makapunta dito mga guys dahil ito nga, gusto ko nga makita itong sitwasyon dito sa sagingan natin. Ayan. At hindi nga ako makatulog buhat nung kagabi. Ayan, ubos naman doon, oh. Ubos na. So, may mangilan-ngilan na nakatayo pero marami talagang tumba. Ay sus, ubos. Ubos na dito mga guys, oh. Ito sayang. So ayan lang mga guys.